Okay, good morning. Ito naman tayo mga palahi ngayon. Ito, sweater. So, galing to kay Brad Apong. Yan, makikita nyo, medyo simple lang, ano? Yung ating broodcock. Nandun naman yung ating broodhen. Talisay na ito yung isa. May buhangin sa ilalim para makapag-scratch yung ating inahin, ano? Yung isa naman. At mayroon na silang naka-prepare na nest or paitugan. Mayroon din dito sa isa. Yun. So yung gagawin ko ngayon, kasi bago pa lang, ano, paasawahin ko muna sila. Yung ibig sabihin ng paasawahin sa mga bago pa lang katulad natin, ano. So yung babae na dalawa at isang broodcock, no. Ito ko muna ito ilalagay dito. Ayan. Para masanay yung broodin natin na makita yung ating broodcock. So ganyan muna yung gagawin ko until such time na pwede na natin sila i-partner. Di. Para yung babae niya. Okay na yun ito. Ay pagsamo ka dyan. Ay pagsamo ka. Very good. Yung pa yun. Ang paano mo?